Akala ko. Ayan. Cabinet. Cabinet eh. Tapos 2 hours bago lagyan. Maraming laman. Guys. Yes, may gawaan na ng yelo. May gawaan na ng yelo, guys. Wow! Oh my God! What are you doing? You're videoing. Reaction. Your reaction. What? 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 Wow! Wow! Ano yung what? Wow! Ang tangkad mo, Max! Gano'n katangkad si Do? Buksan mo, Do. Buksan mo. Nagpahinga pa. 7 pa siya bubuksan eh. Oh my God, wait lang. Tapos, Wow! mamalagay siya ng 2 hours. Wow! Kasya ka dyan, Do. Pasok ka nga. Ay, oo, do. Kasya ka dyan, do. Ay, ay. Huwag kayo maglalagay ng ano, sino? Siyempre, di mo abot. Abot. Wow! Ano na? Freezer. Itong side na ito yung freezer. Yan. Tapos ito naman yung ating ice maker. Ito talaga po yung binili Ito natin. yung binili natin talaga. Kasi magtitinda tayo ng Yelo. yellow. Yan. Hindi siya natatanggal. Bigyan mo ng ano. Sige ma, tour mo kami. Sariling lagyan ng mga bottled, soft drinks. Ayan. Tapos ito yung nalagyan ng ating mga gulay. Yes. Bye. May kanya-kanya tayo nalagyan ng Happy drinks. birthday! Thank you. Patingin mo, napatingin ng shock face. Ooh. Mga bagay yung may sinabi. Sino
ketchup pa yun.